Hello guys, good morning, good afternoon sa inyong lahat. Ayan po, magluluto po tayo ng napakasarap na sausage po, vinegar with garlic na sausage. Filipino sausage po ito, longganisa ang tawag natin. Ayan po. Pero syempre ang ginawa natin, linagyan natin ng tubig muna. Ayan, tapos tinusok-tusok natin. Papakuluan natin siya hanggat lumabas po ang kanyang mantika. Ayan po, kaya hayaan lang natin na maluluto po na ganyan. Ayan po, para maluto po ang meat niya sa loob. Ayan po, kaya ayan, hintayin lang natin, hayaan lang natin po na talagang kumulo-kulo. Ayan, para maluto ng maigi po ang meat niya at saka hanggat lumabas ang kanyang mantika. Ayan. Ayan po guys, paubos na po ang kanyang tubig. Ayan. Ayan po. Ito na po ang tinglongganisa. Talagang lumabas na ang kanyang mantika po. Ayan guys, kaya yung mantika niya na lumabas ay yan din ang pangprito natin. Ayan po. Kaya ayan po ang ating Filipino sausage, vinegar with garlic. Yummy guys. Ayan po, hintayin lang natin na maluto ng maigi po guys. Ayan. Ayan po ang ating sausage. Ayan, hayaan lang natin na talagang maluto siya. Mas maganda kung malutong-maluto talaga yung sa loob. Ayan po. Ayan po ang ating sausage guys. Look yummy, 'di ba? Ayan po ang ating Filipino sausage. Longganisa. Ayan, masarap na pang almusal, pang lunch, pang dinner, kahit anong oras. Ayan po. Ayan po ang ating ulam guys. Longganisa sausage. Ayan po. Malapit nang maluto guys. Ayan, hayaan lang natin na talagang malutong-maluto talaga. Mas gusto ko yung talagang maluto na talaga. Mas masarap bite. Ayan, kainin. Ayan po guys, malapit na pong maluto talaga. Thank you so much for watching. Ayan, mag-ulam po tayo ng Filipino sausage po na masarap na longganisa. Diyan lang po kayo. Thank you so much for watching. Ayan, looks delicious, looks yummy. Now, finally, naluto na po ang ating sausage guys. Kainan na po. Thank you so much.